Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, meron po kaming special guest. This is my brother Glenn. So this is a sponsored video po pala mga ka-studio, an online collaboration with Pretty Ricky. So sila po ay mag-asawa po na mga mukbanger din po. Naka-base sila ngayon sa Japan. Grabe po, ang sasarap din po ng mga pagkain nila doon. Tsaka bago lang sila na nagmumukbang po. Pero grabe yung bilis ng channel nila dahil talagang sarap ng mga pagkain po nila mga ka-studio. Kaya bibigyan natin sila ng time na ipakita yung short clip nila dito. Meron din pong lobster. Kalalaking talaba. Laki talaga. Ano ba, hindi ako? Lutong. Itong. Lutong yung luto mo. Crispy talaga na. Wow! Ayan, nakita nyo naman po ang sasarap ng mga pagkain nila. Nakakatakam po talaga. Yes po. Kaya don't forget to visit their channel and subscribe. Paki-on na rin po ng notification bell. Yan po mga ka-studio. Premiere pa kami ng 7 PM. Sa kanila naman po is 7:30 PM. So after po ng video namin po, puntahan po natin sila po. Maraming salamat talaga Pretty Ricky. Maraming salamat po. Ayan. Start po tayo kumain. Pray muna. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Wow, dito So, tayo magsimula. Oh, mayroon pala kami ditong halang-halang na manok. Tsaka crispy pata. Ito po, nabili lang po namin sa Love's Crispy Pata. Medyo maitim po yung kulay niya kasi marinated po siya ng tuyo ata. Mayroong tuyo kaya medyo maitim siya. Pero hindi siya mapait. Tapos ito din po, mayroong grapes, mangga, suka na pinakurat, pipino. At meron din ditong patatim. Ayan. Start na po tayo kumain mga kastudio. Asa tayo? Dito tayo. Pata si. Wow. Sana crispy pa to, mga 1 hour ago na ito na-deliver dito sa amin. Iti laki no. Ang sayo to. Ang sayo lang Kuha ka yan, dyan bro. no. Sige ko. Ay, ikaw Glenn no. Kuha ka dyan no. Yan, mainit pa po siya. Kasi ininit na namin ba? Yan, ang bango niya. Init pa, Glenn. Yan. Start tayo. Kainan na. Kain na tayo. Kuya, huwag kang mahiya, ha? May crispy ba? Kunti. Iyo. Pasensya na po kayo kung madaming cut mga studio kasi merong nagtatrabaho dito sa gilid po namin po. So mayroong ginagamit na grinder, papasensya na po kayo ha. Yan, i-cut ko na mga studio ha. Hindi kami mahirapan. Yan, kuha na kayo dyan. Mainit pa po, musok pa. Yan, gang. Yan lang.
Mm. Marinated talaga siya pa no. Malalasahan mo yung tuyo. Mm. Ang sarap niya mga ka-studio. Ikaw pa. Kuha tayo ng pipino. So, crispy to siya. Mm. Okay ka lang yan? Sarap niya mga ka-studio. Naubos na hapit no. Ay, Natag ng glino. kaya pahingi ha. Ayan, ubusin mo yun kuya. Sinsya na talaga kayo mga studio. Ang ingay talaga no. Kaya magpupus talaga kami. Kasi masakit sa tinga ba. Lalo pang. Hmm? Ito mo na? Eh? Ito yung kuhan mo. Add mo na ako ng rice, no? Busan ako. Yan. Busin ko itong rice mo. Try ko tong halang-halang. Ikaw ya. Halang-halang niya. Bigyan kita. Mayayain po yung kuya ko. Yan o, wala ng rice. Paliho ko sa imong kuan niya. Kutsara. Buson ta nimi. Yan. Rice ka ba ba? Sakto na to pang. Ubus rice ito mo. Pasensya na po talaga kayo sa mga cat, no? Kasi maingay talaga ba? Mayroong nagpuputol ng mga tubo. Pasensya na po kayo. Yeah. Halang-halang. Try naman natin yung isa pa. Hmm? Ano to pa din? Matatim. Yan. Try naman natin to. Ganyanin ko pang. Hindi. Ay, may bukog man. Yan. Sorry kuya. Yan o? Yan. Sige. Thank you. Yan po, patatim. Yeah, oh. Lagay ko dito sa gitna pa ha. Thank you ya. Kunin mo yung suka mo ya. Ha.
Lamis patati mo din. Mm. Yan. Kuha ako pang. Sabaw dito. Ingat ka mo. Yan. Hmm. Yan. Pang. Bigyan kita. Ikaw kuya. Kuha ka lang. Sarap pang. Sarap no? Hindi maalat. Kaya ubos ng kanin no? Abang yun. Kalami. Tamis kayo. Maraming salamat talaga Busing no? Pretty Ricky at sa asawa mo po. Maraming salamat po. Isa sa problema talaga namin malapit sa daan yung bahay. Maingay talaga, maraming dumadaan tapos hindi talaga makontrol yung minsan mayroong magtatrabaho ba, papagawa ng bahay. Minsan may mga magbibidyoke. Baro ako nito pang. No, ubusin natin ito mo. Si Sax nga po pala, tapos na po siya kumain. Ano po. Tapos mayroon isang mangga, tsaka Grapes. grapes. Paborito niya yung grapes. Dami yung binili namin sa kanya. Anong tawag niya? Tinira. Yan. Busin namin to lahat, mga ka-studio. Yan mo, sigliin mo. Yan mo. Ayan. Kuha kaya, kunin mo yan. Wow. Pwede ako ng kwaon? Dako Ayun, kayo. Busin natin to. Wow. Pa, na-play na yung doon? Cellphone? Ito mga ka-studio. Wow, ang laki niyan. Kung tanaw na, kaya mo naglibong na nung ko na. Huwag ka din, gli. Yan mga ka-studio. Yan, naglaki. Pa, same food ba kakainin natin? Nila Pretty Ricky? Oh. Sarap mo.
Gusto mo? Meron pa ako. Ang sarap niya. Buwangan yung kanon. Kalasig kanon, no? Yeah, sudan pa. Kunin mo lahat yan niya. Yan, ubos na po. Grabe. Lako, no? Ang tama ang lasa mo, no? Basta sa loob, nanuot ba? Grabe, inubos mo talaga pa niyo. Nami kay nani, eh. Ayun doon. Buso no ko mo. Hindi siya masyadong matamis pa yung nabili mong mangga. Sobrang laki lang yan, no? Parang kulang siya sa hinog. Kuya, no? Parang kulang sa hinog ba? Hindi siya Bili ko kulang. niyan is 135 per kilo. Mahal, no? Kasi kadalasan binibili namin 100 per kilo lang. No? Ito 135 dahil sobrang lalaki. Pero hindi pala siya masyadong matamis, no? Ubus naman. Ubus na. Kain ka pa, kuya? Ang sarap ng grapes pang, no? Grabe ang grapes, eh. Grapes na lang ka, kuya. Yan. Wow. Mangga. Sa akin po, lemon juice.
Asim. Yan. At yun na po mga ka-studio, after itong video na ito mga ka-studio, puntahan po natin si Pretty Ricky. Yan po, magdilagay din kami ng link dito sa baba po para mabisita nyo din po siya. Kasi pasunod po yung video namin, yung magkasunod bali ba. So 7 PM sa amin, tapos 7:30 agad sa kanila. Yes po. So please, subscribe po. And support na rin po. Maraming salamat po. Ayan. Magsha-shoutout muna ako habang kumakain sila ng grapes. Yan. Marami pala nito, Father. Shout out I'll James Vega, Milagros Lorenzo from Cebu, Elite Lordios Acosta from Ordaneta, Pangasinan, Angel Ann Official. Hello, ma'am. Ito po siya Cebu. taga Katmon. Oo. Kuan, magkapitbahay sila ni Ate Charing. Sila. At si Emer. Oo. Angel Ann Official, meron po siyang channel. Janet Marie Tugaon, Mary Jane Elio at sa husband niya na si Julie from Bacolod, Ched Hernan from Paranaque, Joyce Lara Giroy. Si Ma'am Joyce, meron po siyang cancer pang. Get well soon, ma'am, at stay strong po. Shout out Sheila and Chaps from UAE, Rochelle Mendoza, Bragas family of Quezon City, Inday Marikit, Harley Satueta, meron po siyang channel, Ferry Ampilanon, Norjana Abpi, Paul Michael Amadora from Badian, Jens TV, meron po siyang channel, cooking po yung channel niya, Joel Race Adventure from California, Master Anthony Vlog from Calamba City, Richard, Renz, and Joyce, family ni Ma'am Cheryl in England, Jovel Tabing, Chess is Life, Brian Nov, meron po siyang channel, Nelfi Villagantol, Ping TV, Mertel, Sheena May Madronero from Misamis Oriental, Angelica Sumaya, Jona May Dalang Bayan, Jong G. Ferrell Vlog, meron po siyang channel, Cristita Piñascosas, Catherine Narolio from Leyte, Mary Jane Clavo, Joy EA from Zamboanga, Sibugay, Joy Anchay from Abu Dhabi, Claire Ann Arcabal from Bugu City, Elizabeth Galvez, Christy Tapinit from Davao City. Happy birthday, Ma'am Jocelyn Shinohara, Regine and Tiffany and MJ Valerio, Immortal from Luzon, Cavite, Mary Joyce Ann Sevilla, meron po siyang channel, Japan Imay Marcelina, Ana Adim, Ann De La Cruz from Manila, Nelly Jane Calixterio, Sheena Dancel, mukbanger din from Japan, si Ma'am si Sheena Ma'am. Dancel. Hi, ma'am. Kirby's YT, meron po siyang channel, Jennifer Istada, at sa partner niya na si Sheldon Mira at sa mga anak nila si Zarmin Joel Mira, Simply Jacobita channel from Mahaplag, Leyte, Kurt Pait, Jennifer Molina from Canada, Balidio Vilma from Surigao, Daisy Densing from BF Homes, Paranaque City, Nicanora Mumbai from Tisa, Cebu City, and Jelly Timbal Vlog. Meron po siyang channel. Ayan, sobrang Yan po. dami po. Yan, sinsya na po kayo ha sa kanina po, madaming cut itong video namin. Ang ginawa po namin, kumain kami, tapos madami kasi nagtatrabaho, nag-grinder ba. So nag-stop na lang kami. So kumain kami, bumalik kami kumain ng 12 noon, yung break time ng mga nagtatrabaho.
para naman po wala na talang ingay at walang cut po. Kaya pasensya po talaga kayo sa video nito at sa kakulab natin, no? Pasensya na po talaga kayo, busing. Na timing lang talaga ngayon ba, no? Hindi kasi araw-araw din sila nagtatrabaho, minsanan lang ba. So ngayong araw lang talaga nagsimula. Hindi din namin na-anticipate ito po. Kaya pasensya na po kayo at sana po nag-enjoy kayo kahit paano po. Na yan. Tayo? Si Glenn pala masyadong mayain yan. Sa camera kaya hindi masyadong nagsalita. Opo. So yan na. Paalam na tayo. Ano tayo? Sige. At dito lang po kami nagtatapos mga ka-studio. Bye for now and kita-kits tayo sa mukbang bukas. Bye-bye. Bye.